Hi, Kabisho. It's me, DJ Rocketera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. Kaya naman, simulan na natin to at i-welcome na natin ang ating top secret sharer. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello po, magandang gabi. Magandang gabi. Anong pwede naming itawag sa'yo? Joanne na lang po. Joanne. Ilan taon ka na? 32 po, DJ Rocky. 32. Sang lupalop ka naman galing, Joanne? Visayas po. Visayas. Alright. Joanne, 32 from Visayas. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? DJ Rocky, ako po yung letter sender po nahuli ko po yung mama ng boyfriend ko po na may kabit or jowa. Oh, ikaw ang letter sender natin. Nung isang araw na nahuli mo ang mama ng boyfriend mo na merong jowa o na merong kabit. Tama ba? Opo. Nagsulat ka sa programa ko na i-ere ko nitong February 11. Meron ka bang gustong Opo. idagdag? Meron ka bang gustong sabihin? Gustong linawin? Kasi ngayon napatawag ka. Bakit? Anong meron? Iba kasi yung feeling po nung napakinggan ko po yung na ikaw na po yung nanarrate po ng kwento po. Parang mas parang mas bumalik po yung trauma po sa akin kaysa nung sinulat ko po siya. Parang nung binabasa mo kasi siya, parang feel na feel mo po kasi yung kwento. Kaya parang bumalik yung trauma sa akin. I'm so sorry, pero ako ba yung dahilan? Hindi, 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 hindi po. Parang ano po, parang, I mean, bumalik po yung nakaraan po. Pero maganda talaga po yung pagka-narrate yung po nung story po. Thank you. Parang Thank you so much. Kumbaga parang nanariwa lang sa iyong oo, alaala parang yung mga opo naganap, po. pero hindi ibig sabihin nun hindi ka pa nakaka-move on. O naka-move on ka na ba? Hindi ka pa nakaka-move on? Honestly po, hindi pa po. Hindi pa. Akala namin nakapagpatawad ka na kasi sabi mo dito sa letter mo talagang nakapagpatawad ka na. And Opo, nung time po na yun, pero hindi po siya 100%. okay, sige. Ngayong nandito ka, kasama ka namin ngayong gabing ito. Kasi ang gamit mo palang pen name nung sa secret file mo 2 days ago ay Maha. Pinalitan ko siya ng Maha. Actually, Maha Mahiya, po. 'di ba? Parang yun yung ano mo pen name mo eh. Maya So, po. Maya pala tawag doon. Wala na, nabanggit ko na Maha eh. Hello? Okay lang po, Okay DJ lang. Okay lang O, po, sige DJ na. Rocky. Basta Maha ka doon. Okay. Ngayon, Joanne ka ngayon. Anyway, iano lang natin, no? Para sa mga nakikinig ngayon na hindi nakapakinig 2 nights ago, pwede ba nating bigyan sila ng konting idea tungkol sa nangyari sa iyo? So, if I'm not mistaken, mama ng boyfriend mo yung nag-alok sa'yo ng trabaho sa ibang bansa. Opo, Tapos pumunta ka nga doon kasi dream country mo yon. opo. Yes, DJ Rocky. Alright, so nung nandun ka ngayon sa ibang bansa kasama yung mother ng boyfriend mo, magkasama kayo sa iisang apartment, tama ba? Yes po, magkasama po kami. Tapos doon mo nasaksihan na merong ibang lalaki yung mama ng boyfriend mo. Yes po. Matagal ko na po siyang alam pero yun nga sa story ko po, wala po akong hard evidence po na totoo. Pero yung actions po, alam ko. Yung mga Okay. actions nila.
Kasi mapapansin mo talaga yan. Pero sabi mo nga doon, Opo, nagbulag-bulagan ka, nagbingi-bingihan ka kasi buhay naman nila yun, opo. 'di ba? Yes Hanggang po. sa pinakialaman mo yung laptop ng mama niya, tama? Opo, yun lang po yun siguro yung regret ko, ba't ko pinakialaman. Sana po nag-stick na lang po ako sa plan ko na nagbubulag-bulagan na lang po ako para at least wala na sanang gulo na nangyari. Pero kasi DJ Rocky, kung ikaw yung sa sitwasyon ko, naiipit ako dun sa gitna, eh. Hala, Wala bakit ako meron ako nasama? Charot. Biro lang, oo. I mean kung wala akong kaibigan dun na puwede ko siyang pagsabihan ng problema ko kasi siyempre kahit sabihin natin mama pa din siya ng boyfriend ko. Pero po yung tao na nilapitan ko, na hiningian ko ng tulong po, na akala ko sa tingin ko is yun po pala yung taong bumaliktad po ng kuwento. Kaya Mhm. Kumbaga, pinagkatiwalaan mo na opo. pagsabihan ng bigat ng nararamdaman mo. Tapos siya Kasi pa parang pala yung parang parang nagsukli. nakakabaliw kasi na araw-araw gano'n na lang po yung eksena sa bahay. Tatawag yung boyfriend ko po, sa akin hinahanap. Tapos parang napaparanoid na din po ako kasi ewan ko kasi parang yung feeling kasi na parang pati ko din parang sa sitwasyon ko parang pati ako kinukonsinti ko din po yung mga nangyayari. Mm. Yeah, naiintindihan ka namin kung bakit mo rin na sabi yun. Actually, nung una nga, 'di ba, hindi mo pa nga talaga sinasabi sa boyfriend mo. Hindi, At grabe yung nangyari sa na sinaktan ka mismo nung nanay ng yes po. boyfriend mo. Totoo ba talagang nangyari yun? Sinabunutan ka, pinasok ka na lang sa Opo. kwarto? Ah, nung araw po yun nalaman niya na tinawagan po siya nung tao na hiningan ko ng tulong. Nasa trabaho po ako. Tumawag po siya sa'kin, iyak po siya ng iyak. Hindi na lang po ako magsabi ng term na ano, minumura niya ako. Yung mura ba na parang ang lutong ng mura niya, yung parang yung sumbat, mura, lahat-lahat ng sumbat. Tas hindi ko naman po in-expect po na natutulog na ako madaling araw, eh, bigla na lang pong binuksan yung pintuan, tas pinuntahan po ako. Parang inattack po ako na wala po akong kaalam-alam kasi nakahiga po ako sa kama ko, eh. Tapos Tas sabi niya, hindi pa siya natapos dun, 'di ba? Nagdugo yung "Hindi pa nguso po." mo, tama? Dumudugo na po yung uso ko, yung mukha ko sa kalmot kasi nga hindi nga po ako pumapatol kasi nga yung kamay ko lang po parang ano bang tawag dun sa Tagalog, yung parang Shield mo yung sarili mo. oo, na sabi ko, "Tama na, tama ka kasi ina ka pa din ng boyfriend ko." Sabi, "Nirerespeto pa din kita." Oo, nanghingi ako sa kanya ng sorry, yung pinakialaman ko yung privacy niya kasi yun yung point niya, eh, ano yung pakialam ko? Wala akong karapatan manghimasok ng privacy niya, may gano'n yung mga sinasabi niya sa'kin. Aminado naman po akong mali po do'n ako sa part na yun, Mhm. na pinakialaman ko yung privacy niya. Tas Alright. ayun po, yung sinasabunutan na po ako, sinasampal, sinasaktan, lahat verbal, physical, lahat po natanggap ko po yun hanggang madaling araw hindi po natapos yung sabunutan namin kasi nga pumapatol na din ako, eh, yun nga yung sa kuwento na sobrang puno ko na po, parang natadyakan ko siya sa puson. Mhm. Yung pagtadyak ko sa kanya, pagbangon niya sabi niya sa'kin, "Gano'n, lalaban ka pa." Hanggang sinabunutan na ako ng sinabunutan hanggang siguro napagod na lang kaming dalawa. Yun na nga din yung comment ko, 'di ba? Pagkatapos kong basahin yung secret file mo, grabe, sabi ko, siguro napagod na lang silang dalawa. Saka Kasi, hindi po, kaya po tumigil siya kasi pumunta ako ng kitchen, kumuha pa ako ng knife. uy, hindi mo sinama yan sa secret file mo, ha? Hindi ko po sinama. Binigay ko po yung knife sa kanya, sabi ko, "Para matapos na 'to, patayin mo na lang ako kasi galit ka, eh." Oh Binigay ko my. sa kanya yung knife, sabi ko, "Patayin mo na lang ako kasi DJ Rocky, wala na akong maramdaman." Manhid na siguro ako hindi naman sa galit, sa sama ng loob, tsaka yung sumbat talaga, yung Mhm, sobrang mhm. sakit na ano. Tsaka yung family ko po DJ Rocky, walang nakakaalam sa Ah, sikretong 'yan. up until now. Up until now, walang nakakaalam. Okay. So matapos lahat ng yun, ha, matapos lahat ng yun, yung sampal, bugbog, siyempre hindi ka tinigilan yan. Tinadtad ka pa rin every single day kapag nagkakasalubong kayo, Opo, whatever na mga masasakit na salita. 'Di ba, nagsabi sa boyfriend mo, yung mama niya, na
hiwalayan ka na, tama? Opo, tumawag po sa akin yung boyfriend ko. Pero ano ko, nung araw na tumawag siya sa'kin, parang halata ko na sa boses niya na mag-usap tayo, ganyan, ganyan, may dapat tayong pag-usapan. Ayun, tinanong niya po sa akin na ba't daw yun yung sinasabi ng mama niya na makikipaghiwalay daw ako sa kanya or hiwalayan niya ako. Hindi ko na in-explain. Sabi ko, kung yan ang gusto mo, ibibigay ko. Sabi niya, ba't ko naman gagawin yun? Kasi nga, sinabi niya daw sa mama niya na, sabi niya, "Ma, hindi na ako bata. May sariling isip na ako. Alam ko yung tama at mali. Kaya bigyan mo ako ng valid reason ba't ko hihiwalayan siya." Mhm. Hindi naman makapagsalita yung mama niya ng valid reason kung ano nga yung rason. Kaya yung boyfriend ko dumiretso sa akin, DJ Rocky, sa totoo lang, ilang beses niya tinanong sa akin na, "Ano yung rason? Ano yung rason?" Hindi ko inilagay sa story hanggang sa alam mo ba, DJ Rocky, yung kutsilyo tsaka yung lubid magkasabay na nilalagay niya sa leeg niya hangga't aminin ko lang kung ano yung rason na bakit ayaw ng mama niya sa'kin. Na nagvi-video call kami, DJ Rocky. Parang ano, parang nape-pressure na ako kasi hindi ko alam, magkalayo kami, LDR kami, kahit hindi mo talaga malalaman kung ano yung next na gagawin niya kasi nga yung kutsilyo tsaka yung lubid magkasabay na hawak niya. Hindi ko alam kung anong gagawin niya kung hindi ko aaminin. Kaya ka umamin. Kaya ako umamin. Kasi natakot ka na baka kung anong gawin ng boyfriend mo sa sarili niya. Sa sarili niya, yun. Oh my. Okay. So, nung inamin mo na, syempre nalaman ng boyfriend mo, kinip nyo lang talaga sa mga sarili ninyo, kayo, between the both of you, yung sikretong yun ng mama niya. Tama ba? Yes po, pati si tito, yung mga anak niya, walang alam. Up In until fairness now? din naman sa Yes po, in fairness din naman po sa boyfriend ko, ano niya, parang pinoprotektahan niya din yung papa niya tsaka yung mga kapatid niya. Hindi Pe- niya sinabi. Pero, nagkaroon ba ng conversation si boyfriend mo tsaka yung mama niya? Pinagalitan ba ng boyfriend mo yung mama niya? Sinabi niya bang nalaman niya na may kabit siya? Yun lang po yung hindi ko alam kung nag-usap sila dun. Tsaka hindi ko na tinanong, never na akong nagtanong sa kanya tungkol sa mama niya kasi nga parang ang awkward na din itanong sa kanya. Mhm. Pero sabi mo dun sa secret file mo, nagpakasal na kayo ng boyfriend mo, 'di ba? Yes po. Nagpakasal na kayo, mister mo na siya ngayon. Tapos there was a time na sabay kayong umuwi ng Pilipinas. Halos sabay kayo, tapos sinanap ka ng mama niya. Yes po. Nung time na yun, yung hindi pa kami kasal nun. Ay, hindi pa kayo kasal nun. Hindi pa kami kasal nung time na yun nung umuwi siya tsaka umuwi din ako. Pero nung nagkita kayo nun, hindi na awkward. Siyempre, DJ Rocky, awkward. 4 years, after 4 years ata kami nagkita nung issue na yun, after ng issue. Kasi nga, as in lahat ng social media ko, dinilit ko. Parang umalis ako ng mundo ng social media kasi nga, yun nga yung nangyari. Ayaw kong makakita ng mga mukha ng mga tao na nakapalibot sa ano niya, sa buhay niya. Kaya parang umiwas ako. Pero nandun ka. Dumating ka sa bahay nila. Nagkapatawaran Hindi kayo. lang Oo, pinatawag niya ako. Nung una, hindi ako pumunta kasi nga sabi ko sa boyfriend ko, ayaw ko. Kasi nga yung trauma, DJ Rocky, yung trauma, ayaw ko. Baka mamaya sampalin ulit ako, tadyakan ulit ako. Parang yun yung pumasok sa isip ko. At hanggang ngayon, nandyan pa rin. Kumusta kayo ng mama ng asawa mo? Yung sa asawa ko, okay kami. Pero pagdating sa mama niya, honestly, DJ Rocky, hindi ko pa siya tinatawag na mama. Promise. Ano lang tawag Parang mo sa ano, kanya? ah, yung kung Tita. tawagin sa amin is parang tita. Ante, parang ganon. Oo, tita. And akala ko nagkapatawaran na kayo. Sa side lang ba niya nagkapatawaran? O akala ko ikaw din Sa side nakapagpatawad? niya, nagkapatawaran kami as in person. Pinatawad ko na siya at pinatawad niya din naman ako. Nung time na yun, siyempre wala na akong choice kasi andun na sa harap-harapan na kami, alangan tatakbo pa ako or sasagot pa ako sa kanya. Pero okay na kami, sa ngayon okay na kami, DJ Rocky, pero may ano na, may aloof na, parang may gap na. Mm. Hindi na kami kagaya dati na super close. Naiintindihan ko. Yung tipong, Mm. oo, napatawad kita,
Oo. pero hindi na kita papapasukin uli sa buhay ko. Kahit ngayon sa mga social media hindi na kami friend or isa sa amin binlock ko or binlock niya. Para basta parang ayoko na lang pumasok sa mundo niya, yun lang. Mhm. Pero kumusta naman yung relationship ngayon ni tita at ni asawa niya? I mean, ng papa Hmm, ng asawa mo? no comment din si Rocky. Parang ang hirap din i-explain yan kasi yun nga sabi ko, ayaw ko ng mangialam sa buhay nila. So, alam mo pa rin, I mean, may alam ka pa rin tungkol sa ginagawa ng mama niya up until now. Akala ko ba nagbagong buhay Yes, na rin feeling siya? feeling ko po, yes, feeling ko po kasi nga hanggang ngayon andun pa din siya sa country na yun, ako ibang country sa ibang country na din naman ako ngayon. Pero hindi ko alam, pero may mga friends pa ako dun na kilala siya, tsaka nagre-report sa akin, So, same guy pa rin 'to feeling ko. at alam niyo ng asawa mo ngayon? Hindi ko na sinabi sa kanya. So, kumusta ka ngayon? Anong tumatakbo sa isip mo? Sa ngayon ano, hindi ko na iniisip yan, parang buhay niya na yan, eh. Parang labas na ako kung ano man yung ginagawa na niya dun, labas na ako DJ Rocky. Wala na, hindi na ako mangingialam. Kung may alaman ako, hindi ko na yun sasabihin pa sa asawa ko or kanino man tao. Kasi nga kahit pamilya ko, hindi nila alam yung nangyari sa akin dun sa country na yun, eh. Nung buntik na ako magpakamatay sa depress na yun, eh, sa ginawa ko, eh. Mhm. Nakaka-proud ka 'no, na kaya mo Kasi 'yun. yung point ko, DJ Rocky, kasi kung sinabi ko yun, for example, yun nga yung ginawa niya. Sinabi ko sa pamilya ko, sinabi ko sa parents ko na, "Uy, sinaktan ako ni mama ni ano, ng boyfriend ko." Paano pagdating yung araw na magkikita-kita sila, tas alam ng parents ko pala na ginawa niya yun sa akin, Oo, baka magkagulo pa. oo, magkakagulo 'yun definitely. Siyempre, poprotektahan ka ng sarili mong pamilya, nanay at tatay Mm. mo, Kasi alaga nga ka nung hindi mga nga ako 'yun. sinasaktan ng mama ko at saka papa ko, eh, siya pa kaya, tas yung sumbat pa. Sa sumbat pa lang DJ Racket kotang-kota na ako sa kanya dati pa. Yung physical kaya kong ano yun, kaya kong harapin yun, pero yung sumbat, yung basta yung sumbat parang hindi makain ng aso, parang yun. Yun talaga tumatak sa isip ko yung mga sumbat. Kahit hanggang ngayon 'pag minsan di ko alam ba't 'pag nananaginip ako, dumadaan pa din siya sa panaginip ko yung mga gano'ng sumbat. Mhm. Which is completely understandable kasi traumatic experience yung naranasan mo sa ibang bansa, eh. Tsaka mag-isa lang ako dun, wala akong kakilala dun, wala akong family. Yung mga parts ba na 'yan na sacrifices mo and yung paghihirap mo sa poder ng mama ng boyfriend mo/asawa mo na ngayon, nabanggit mo ba lahat ng 'to, blow by blow, detail by detail sa asawa mo ngayon? Hindi na, hindi na. Bakit? Parang hindi na siya importante na ngayon na sasabihin ko pa kasi nga yung 'pag may isang beses na ino-open ko 'yan sa asawa ko, ayaw niya ng marinig DJ Rocky. Kung tapos na 'yun, ayaw niya ng ibalik kasi yung ugali niya kasi 'pag naisip niya na naman kung anong ginawa ng parents niya, parang bumabalik din yung galit niya, eh. Kasi 'yun, kaya hindi ko na ino-open sa kanya. Kumbaga kung tapos na, tapos na. Bumabalik yung galit niya sa nanay niya? Mama niya, oo, 'pag ino-open ko. Pero kaya mo? Like ikaw, ngayon kapag naaalala mo, kaya mo ba siyang i-handle? Paano mo hina-handle 'tong mga bagay na 'to na bigla mong nararamdaman? Wala lang, parang 'yun nga yung sa kuwento ko nagbubulag-bulagan na parang manhid na lang din. Parang hindi ko din siya ma-explain, parang minsan minsan natutulala talaga ako 'pag iniisip ko yung mga ganyan. Kasi hindi bitbit ko pa din yan hanggang ngayon DJ Rocky yung trauma. 'Pag pumapasok talaga sa isip ko na 'pag naiisip ko siya minsan natutulala na lang din ako. Mhm. So ngayon ba naniniwala ka na na yung ibang mother-in-law hindi talaga mother-in-law kundi monster-in-law? Monster in hindi O ko po o alam. natawa ka, pinatawa lang kita, hoy! 'Di ba parang, monster-in-law ba 'to? Huh? Hindi naman sa Pero kung tutuusin DJ Rocky kung sa ugali mabait talaga siya. mm. Naku 'pag sinabi ko pa sa'yo 'to baka mamaya may isa pa akong sasabihin sa'yo baka, siya pala yun.
Nag-send din ako sa'yo ng letter nung unang isa, pero hindi ko na sasabihin kung anong letter. Baka mamaya magdugtong lang. Ikaw na, Bak ikaw talaga. Wait lang, sige nga, ano? I-message mo na lang kaya sa akin. Sinabi mo pa dito sa ere ha, ngayong naka-live tayo, tsaka mo pa sinabi, tapos ngayon parang umaasa tuloy ako na malaman yun. Curious na Saka kami. tumawag din ako sa'yo pero ibang issue naman yun. Ano to? Anong mga issue mo sa buhay? Sige na, ilabas mo na lahat ng mga issue mo. Baka hindi kami makatulog Basta sa'yo. ako yung tawag ba dun? Paano ko ba yung clue? Baka mamaya mabuking ako eh. Ako yung sa tatay. Ikaw yung sa tatay na? Nagsulat tungkol sa tatay. Nawala yung tatay? Yes po. Oh, so sorry to hear that. Anyway, masyadong madaming mga secret file senders na nag-send sa akin ng nawalan ng ama. So, I think medyo kailangan pang bigyan mo ko ng detalye o kaming mga tagapakinig para malaman Ito na lang. namin, magets Ako namin. yung tumawag sa'yo yung si Trexie. Trixie? Yung, yung nahuli din ako ng parents ko. Yung nag-SAX kami ng jowa ko. Yun. Kayo yun, yung sa bahay? Yes po. Ikaw pala yun. Kaya pala familiar yung boses mo, sis. Anyway. Eto na lang, Joanne, from Visayas. Joanne, bilang sobrang late na, no? Magbigay ka na lang ng mensahe sa mga kabisyo nating OFW dyan na nakatutok, nanonood, nakikinig ngayon. Tungkol dun sa Sige po. pinagdaraanan nila. So, kung meron silang paghihirap na nararanasan abroad, and nakakarinig sila ng mga masasakit na salita at nakakaranas sila ng pananakit mula sa taong hindi nila akalaing mananakit sa kanila, anong maipapayo mo sa kanila? Anong maibibigay mo sa kanilang words of encouragement or pwedeng gawin nila panghugutan nilang ng lakas ng loob? Go ahead. Sa lahat po ng mga OFW dyan na kagaya ko po, alam ko marami kayo, marami tayo. Kaya natin to na magtrabaho sa malalayang lugar at malayo sa pamilya natin. Tsaka pag may mga problema po tayo na hindi natin kaya, yung advice ko lang is mas importanteng tumawag tayo sa mga pamilya natin at sabihin natin kung ano yung mga pinagdadaanan natin. Kasi mahirap talaga pag nag-iisa lang tayo doon tsaka wala tayong masabihan. Mahirap talaga bitbitin yung mga problema na wala na tayong mapagsabihan. Basta importante is family lang. Wala nang ibang tao na dapat pagsabihan kundi family lang kasi sila lang yung mapagkakatiwalaan natin. Yung mga kaibigan na yan, andyan lang yan sila, aalis sila, babalik. Merong mga tatraido rin tayo. Kaya mas importante na family yung sasabihan natin kasi sila din yung tutulong sa atin sa huli. Yun lang po. Maraming salamat sa iyo, Joanne. Sana kahit papano naging daan ang programa ko para kahit papano gumaan yung bigat ng nararamdaman mo. Kaya nga po, Teacher Rocky. Thank you po kasi parang parang ang swerte ko din kasi, thankful din ako kasi na binabasa mo yung mga letter ko kasi parang ramdam na ramdam mo yung kwento. Minsan naiiyak na lang ako sa mga sobrang dami na ng kwento mo na binabasa na umiiyak ako kasi nga ang ganda ng pagka-deliver mo ng kwento, yung feelings. Basta hindi ko ma-explain. Salamat, Joanne. Salamat. At saka wait lang po, sabi daw po ng friend ko dito sa kung saan akong country, crush ka daw niya po. Thank you. Yung wallpaper niya sa cellphone niya is ikaw. Talaga. Yes po. Wala namang asawa yan. Meron. Bakit Galit nga daw siya po sa asawa mo kasi nga inagaw daw ng asawa mo. Sa kanya. Sorry Kasi guys, nga, may asawa na ako. Crush ka nga niya daw niya po. Sobrang tagal na. Siguro mga 15 years ago pa siguro crush ka niya. Kaya hanggang ngayon yung profile picture niya sa wall niya sa cellphone niya is ikaw. Nung nag-asawa ka na daw po, pinalitan niya.
Eh, paano ba naman kasi hindi siya nagpakita sa akin? Kaya sobrang crush ka niya po. Lahat ata ng photos niya sa cellphone niya, photos mo eh. O sige, kung crush niya ako, sige, hanapan natin siya ng crush din. Magka-crush back sa Pero kanya. Teacher Rocky, honestly, thank you so much kasi parang pinagaan mo yung damdamin ko ngayong araw. Thank you din sa pagtitiwala sa akin tsaka sa programa ko. Mabuhay ka ha. Thank you po. Sana magtagal ang inyong relasyon ng iyong asawa at manalig ka lang na lahat ng bigat ng nararamdaman ay posibleng gumaan basta sa tulong ng may kapal. God bless. Thank you po. God bless. Ingat. At yan po si Joanne, ang ating secret file sender, turned top secret caller. And in fairness nabigyan tayo ng linaw dun sa mga naganap sa kanya. Plus, mayroon pang additional information na wala dun sa binasa ko. Pero alam mo, kabisyo, kapag may naririnig ako ng ganong klaseng comment or insight, parang mas nagkaka-purpose yung ginagawa ko sa mundong ito. Parang hindi lang ako basta-basta nagtatrabaho. Parang napaka-purposeful nitong ginagawa ko. Yung tipong, may sense naman pala tong programa ko. Akala kasi ng iba, puro kabastusan lang. Pero yung malaman ko na kahit papano, kahit 1%, kahit 2%, kahit anumang porsyento, napagaan ko at napagaan nitong programang to, yung pinagdaraanan o nararamdaman, bigat ng nararamdaman ng isang tao. Mas ginaganahan ako. Nakakaganang magtrabaho, magprograma. So, salamat sa tiwala, Kabisyo. At ikaw, Kabisyo, na naka-experience ng pananakit, verbally, physically, mula sa isang tao na hindi niya akalain na makakapanakit sa kanya, tatandaan mo na pwede ka ring manakit back. Masyadong maiksi ang buhay para maabuso lang. So kung sasapakin ka, sapakin mo rin. Ay, charot lang with darot Nabibiro lamang po ako. Baka naman totohanin ninyo. Well, ang pinakamagandang maipapayo ko sa ganyan, although hindi naman po talaga ako nagpapayo, no? Alamin ninyo yung mga parte ng katawan ng tao na po pwede lamang mahampas o ano yung pwedeng magawa sa isang tao na hindi ka makukulong. Yung ganun. Kasi may ganun po For example, nakipagpisikalan ka sa isang tao, merong parts ang katawan ng tao na hindi mo dapat talaga masaktan, matouch, mahampas, or whatever. Kasi, posible kang makulong. Pwede kang masampahan ng kaso tapos makukulong ka. Pero if you are just doing it for self-defense, yung mga ganun, merong may legal, may legal basis. So, check it out, guys, para alam mo kung saan ka lang tatama. Para kapag nagkademandahan, diba? Marami kang pera. Charot, with darot. De, piro lang. Ito naman. Sabi nga may karma. And walang masama na protektahan ang sarili. Kung palagi mo na abuso ka na, then you protect yourself. Napakaiksi ng buhay para mabuhay sa piling o sa mga kamay ng mga taong mapang-abuso. You can always use your voice. You can always use your body to protect yourself. At sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang top secrets, hindi na po ako tatanggap ngayon. Bukas na po, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Bukas, sabay-sabay nating salubungin. Mamaya pala, 11 minutes na lang. Salubungin natin ang anniversary ng 90.7 Love Radio. 50 years na tayo, kabisyo. Marami po kaming ipamimigay. Meron po kaming
sofa, 2 sofa na ipamimigay worth 30,000 pesos each mula sa Princess and Ronron Furniture Shop. Yan yung mga klase ng sofa na kapag umupo ka, mga 5 days ka na magigising. Bakit? Napaka-komportable. Yan din actually yung sofa ko sa bahay. Tsaka marami akong furniture sa bahay na silang gumawa mismo, Princess and Ronron Furniture Shop. And if you wanna check it out, yung mga gawa nila quality, sinasabi ko sa'yo, check nyo po yung kanilang Facebook page, Princess and Ronron Furniture Shop. At bukas din po, mamaya-maya, mga 11 minutes after, meron po kaming mabibigyan na libreng boundary ng mga driver. So, guys, tutok lang kayo. Abangan yung mga special announcements namin mamayang tanghali sa programa ng Tambalang Kumikinang-inang... Parang mali yung sinabi ko. Kumikinang ina at kumikinang ulo na si Diego Bandido. Yan. So, yun lang. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Is brought to you by Metro's #1